Kalugurang kapatid, papugayan na kayo, kaniting kapag masyasya ng namapulong banwang anibersaryo ng pangatalakad ng Komunidad Kristiyana at Katoliko ng parokya ng San Matias. Metong amahulagang nakin ng kakatamong pamipasyag kasalpantayanan, kaya tinig kapasalamatan. Nyasat, inigay kayong pamitipon, inigay kayong kapag masusyan, ito yung pamipasyag kasalpantayanan. Makanyan mo naman, pamipasyagyan mo naman kapanayan ang pong pamikakalagod. At kapag maglakbi, pabalikan, ikakatamong naman delanan. At agad na kayo, nakabangpasalamat kayo, king grasya, pagkalog na nga kung pinukay kayo kayo ng labasan, mapulong banwa, king sawak ng Banal Espiritu, lawan tamo, ikakatandelanan. Balik dan tangal at ang dalan na yatamo liban. Dalan, papunta ka rin pakakalulo. Dalan, kari kapadad tamong ating kapansanan na manilayang puntalan, suyuan, bahang pananggaman yung pagpaulagaan ng Santo Iglesia. Dalan, papapunta, kari katamong kapatid na may nasakit, pahuli na ninyo pamikakaintindi, pahuli na katamong kakulangan, lalo na itamong leader, laiko, upari, kareting ng alabasan, mapulong banong ini. Inyasat uling may nasakit daw, ating sugat na dapat kumayap. At dalan mo naman, papunta ka rin ang kapadatamo, kaya ka kaya si Simba, yung Pisamban. Ito yung dalan na kaya katamo naman balikdan at puntalan. Pero baka nito panundaman daw, ulagala. Kung hindi wala ng abiyari pamagdakdi. At mananamnasanin kaya kayo kapag masusunay ni, lalo ng patibayan, ikasalpantayanan, kapanayan, at pamikakalagod, at pamikukulod-bukulod. At bendisyonan na kayo ng may Panginoon Diyos, ng Ipa, kuning Anak, kuning Espiritu Santo. Amen. Happy anniversary po kayo.